natin. Ha? Okay. So ito, kaya flash ko tong, hindi para sa inyo to itong nakasulat dito. Ito yung klase ko kanina. Kasi tinitimpla ko yung sa writing pad ko kung okay kung malinaw ba yung sulat or whatever. Kung malinaw ito sa inyo, pwede nyo ma-comment sa chat natin, or kung malabo, pwede ko siyang adjust. So para mamaya, alam ko yung percentage ng pagkaka-zoom natin. No? Ito kasi around 70% siya dito sa Microsoft 5. Kung okay or hindi, kung hindi okay, pwede nyo i-comment sa chat natin. Okay? So let's continue the discussion. So last time, saan nga ba tayo last time? Last time is, last topic natin, I believe yun sa biasing nung semiconductor diode natin. Okay, so as I've said before, when we say biasing, this is the application of voltage between the terminals of semiconductor device. No? But when we say biasing in electronics, it actually refers to DC biasing talaga. No? Kasi ang mga electronic devices, they have what we call the operating point in order for it to function properly. Kasi meron tayong tinatawag na operating point or yung Q point na tinatawag or yung quiescent point. So mamaya makikita natin yun pagdating sa diode characteristic curve. No? So it must be powered by DC, okay? Or pwede tayong magkaroon ng input na AC if gagamitin natin bilang rectifier yung ating mga diode. Okay? But for example, sa mga transistors kasi kinakailangan natin ng biasing na DC in order for it to amplify or in order for it to filter, depende kung anong application niya. But the important thing here is we need to understand that biasing in electronics refers to the application of DC voltage. Okay? Whether it is positive or negative. Okay, so dito muna tayo. I-reviewin natin yung last time na recap natin. So, we have 3 biasing. So, una yung no applied bias. Wala tayong ina-apply na external voltage or external bias sa terminals ng ating diode. So, remember, meron tayong P-type at N-type material na pinagdikit. No, yung dugtungan nila, we call that the metallurgic junction. Ayan. So, diniscuss natin to last time. No? Just i-recap. No? And then, meron siyang layer ng uncovered acceptor ions. Ito naman meron siyang layer ng uncovered donor ions. So, bakit siya negative at bakit siya positive? Ito, kaya siya negative dahil naka-accept na siya ng electron. Ito, naka-lose siya ng electron. Okay? So, itong layers na ito yung basihan natin, di ba? Kung ano magiging daloy ng kuryente doon sa ating diode. So, under no applied bias, no, we can assume, for example, na dalawa yung layer. Kasi yan yung point of comparison natin. But in reality, di naman talaga dalawang layer yan. It may be hundreds, no? Yung layer ng uncovered ions dyan sa ating depletion region. So again, bakit siya tinawag na depletion region? It's depleted of free carriers. Ano ba yung free carriers natin sa semiconductor material? We have electrons, saka holes. Okay? Yun yung responsible sa pagdaloy ng kuryente, yung electron or yung hole. Okay? So, meron tayong majority carriers and meron tayong minority carriers. I discussed that last time. So, dito, ang nangyari sa depletion region, nagkakaroon ng recombination. Recombination is the process na kung saan nagsasama yung electron tsaka hole. And then, after it combines, it becomes, it transforms into another energy in the form of heat and in the form of light. So, recombination product, the product of that is heat and light. So, just a recap nung last time. So, basically, kapag no applied bias, walang dumadaloy na kuryente. So, nakikita nyo naman dito na 0 milliamperes. Again, you should write the proper unit kahit na 0 pa yung value ng quantity natin, whether it is kuryente, voltahe, or resistance. So, yan, nakita nyo, no? The diode voltage is 0 volts. So, nilagay pa rin yung volts doon. So, this is no bias. Okay? The second one, which is the reverse bias condition. So, in-explain ko naman sa inyo last time, no, bakit tayo nagkakaroon ng reverse bias. I don't have to repeat it anymore. No? So, nagkakaroon tayo ng attraction and repulsion, so on and so forth.
in effect, dumami yung uncovered donor atoms natin dito sa p-type material. Kanina di ba nung no bias, ilan yung layers niya? 2 lang. Hanggang dito lang siya kanina. Ngayon naging 3. So kumapal. But then again, this is just for illustration purposes. In reality, hindi naman 3 talaga ang layer niya. This is just to illustrate what happens inside a diode kapag siya ay naka-reverse bias. So kapag reverse bias, negative to p-type and positive to n-type. The same goes with the uncovered donor ions dito sa ating n-type material. Kanina 2 lang siya, di ba? Ganyan na yung layer niya. Ngayon naging 3. So kumapal. So ibig sabihin, the wider the depletion region is, the higher the resistance. Okay. So kung mataas yung resistance natin, ibig sabihin, mahihirapan yung kuryente natin na dumaloy. Remember, resistance is the opposition to the flow of charges. So basically, this is the opposition to current. Now, resistance is the opposition to current. So ino-oppose na yung daloy ng kuryente natin. So habang tumataas yung kuryente, ang resistance, bumababa ang kuryente. Pag bumababa ang resistance, tumataas yung kuryente natin. So in this case, meron bang dumadaloy na kuryente sa ating diode if it is reverse bias? Yes, meron. Ang tawag doon is I sub S, yan, which is called the saturation current or the reverse saturation current, or otherwise known as the leakage current. Yan yung I sub S. Okay? So, ang daloy ng kuryente natin sa electronics is from positive pabalik sa negative. So, yan yung magiging convention natin, which is opposite, I think, na ginagamit nyo sa circuits. Negative to positive ata sa circuits. Okay. So, yan yung nangyayari under reverse bias condition. Kumakapal ang depletion region, that's why nahihirapan yung kuryente na dumaloy. But in most cases, practically, we can assume that there is no current flowing through the diode kapag naka-reverse bias condition. Kasi we can also assume that this is an open circuit. No? Practically, this is an open circuit. But in reality, hindi naman talaga siya open circuit. Sa sobrang taas lang ng resistance niya, dahil sa makapal ang depletion region natin, no, pwede siyang ma-consider as open circuit. So halos walang dumadaloy na kuryente. Remember, ang sabi ko sa inyo, ang range ng leakage current is nasa around nanoamperes or picoamperes lang yan. So this is times 10 raised to negative 9. This is times 10 raised to negative 12. So sobrang liit lang talaga, which is approximately equal to 0. In electronics, masasabi na nating malaking kuryente kapag naka milliamperes tayo. Okay? Yun ang usual na unit ng kuryente sa electronics, naka milliamperes. If it is below milliamperes like nano and pico, masyadong maliit na yon. If it is above milliamperes, let's say nasa ampere range na siya, malaking kuryente na yon. Okay? Next. So we have no bias, walang in-apply na voltahe whatsoever. Reverse bias, negative to p-type and positive to n-type. We have now the forward bias. So ang forward bias ganito. The positive terminal of the power supply is connected to the p-type and the negative terminal is connected to the n-type. So ano napansin nyo? Nabawasan yung uncovered na ion. So what happens? Kasi di ba yung ating, this is your uncovered acceptor ion. Sa uncovered acceptor ion, this is an ion na tumanggap ng isang electron. Kaya negative yung kanyang charge na nakalagay dito. Okay? So what happens here is, sa mga uncovered acceptor ion, ina-attract ng positive yung mga electron. Diba? Different charges attract. So pag tinanggal niyang ganyan, magiging covered na siya ulit. That's why nabawasan yung uncovered. The same goes with the ions na nandito sa ating n-type material. So kanina, nung no bias, 2 yung layer. Nung reverse bias, naging 3 yung layer, which in effect, tumaas yung resistance. Ngayon naman,
nag-iisa na lang yung layer or numipis yung layer. So di ba sabi ko sa inyo, pag makapal ang depletion region, mataas ang resistance, mababa kuryente. Pag manipis ang depletion region, mababa ang kanyang resistance, tataas yung kuryente. Therefore, magkakaroon tayo ng kuryente na tinatawag na I sub D. Okay? That is what we call the diode current. Okay? Or we can also call this actually I sub F, the forward diode current. Bakit forward diode current? Kasi kuryente siya na naka-forward bias ang ating diode. So ang daloy ng kuryente, take note, is from positive pabalik sa negative. Ganon din ang naging daloy natin, di ba, ng reverse bias. Ang I sub D or ang diode current is actually in the range of milliamperes. So we can say that it is conducting. Okay? Practically, we can assume this to be short circuit. Okay? Ang practical diode, so pwede naman natin siyang i-assume as short circuit. Bakit? Kasi it's like a switch, no? Ang diode, it can turn on or turn off your current. So basically, kapag ito ay naka-reverse bias, it means naka-turn off. Halos walang dumadaan na kuryente. That's why we can assume that this is an open circuit kapag reverse bias. At tandaan niyo yan, ha? Kasi pagdating natin sa analysis ng what we call this wave shaping circuits, yung first application ng diode natin, kailangan alam niyo yung kapag naka-reverse bias, it's considered to be open. Okay? Kapag ito yung naka-forward bias, it can be considered to be short circuit. So merong dumadaan na kuryente. So this is now naka-turn on. Okay? So we can turn on and turn off the current by adjusting the bias. So nakita niyo yung difference, diba? Diba sabi ko sa inyo, ang semiconductor, they can act as insulators. So insulator meaning hindi siya nagko-conduct ng kuryente. Kagaya nito. Diba? Under no bias, may naka-apply bang bias? Wala. Walang naka-apply na external na voltahe. Therefore, walang dumadaloy na kuryente. 0 milliamperes. So this acts as an insulator. Okay? Pagdating sa reverse bias, nag-apply tayo ng voltahe sa kanya. Meron ba siyang kuryente? Yes, pero sobrang liit. So this is in between actually ng insulator and conductor. Pero pagdating sa forward bias, tingnan nyo, binayas natin siya, nag-conduct siya ng kuryente. Naging na siyang conductor. So pwede nating palit-palitan yung state or condition ng ating diode by just the application of bias. Okay? It acts as a conductor if it is properly biased. Like this one, no, naka-forward bias tayo. Okay? So let's go to the whiteboard. Yeah. Let's now consider or let's discuss the diode characteristic curve. Ano ba yung characteristics ng ating diode? We can express that by using the diode characteristic curve. So sulat natin, diode characteristic curve. Diode characteristic curve presents the relationship between the independent variable and the dependent variable. Ano ba yung independent variable natin? The independent variable is V sub D. Nasa x-axis siya. V sub D represents diode voltage. Diode voltage is usually measured between anode and cathode. So halimbawa, balik tayo dun sa PowerPoint. Yan. So this is the naka-forward bias siya, di ba? So how do we measure the diode voltage? So halimbawa, meron akong tester. Meron akong tester dito. Nakaset at DC. So di ba, yan ang symbol ng DC, di ba? Para sa voltmeter. So nandito, nakakonect sa anode, yung red. And dito nakakonect sa cathode, yung black. Okay? So anong masusukat ko dyan? Ang masusukat ko dyan is yung diode voltage V sub D.
In this case, ang diode voltage natin is positive. Okay? Balik tayo doon sa reverse bias. O, paano natin susukatin ang diode voltage? The same manner. So, yung ating pula, ilalagay mo pa rin sa anode. And then yung black, ilalagay mo pa rin sa cathode. So, let's label it. Black and red. Ano masusukat natin dyan? Still, diode voltage. But the diode voltage na masusukat natin dyan is less than 0, which means it is negative. Okay? So, diode voltage, laging minimeasure yung positive nasa anode and yung negative or yung black nasa cathode. So, that's the diode voltage. So, that's our independent variable dito sa ating x-axis. Kung may positive VD, meron din bang negative VD? Yes. Because this represents your reverse bias region. So meron tayong dalawang region of operation. Itong first quadrant, so Q1, at saka itong ating Q3. Yung Q2 at Q4, hindi natin ginagamit yan sa diode characteristic curve. Okay? Gagamitin natin yan usually sa JFET, sa MOSFET, no, for the transfer characteristics saka sa transconductance. But for now, gagamitin natin si quarter 1 saka si quarter 3. Okay. Ang y-axis naman natin, which is the dependent variable, is the diode current, I sub D. So ang diode current daw nakadepende sa diode voltage. Uulitin ko. Ang kuryente ng diode ay nakadepende sa voltahe ng diode. Okay? That's why this is the dependent variable. Usually, this is expressed in terms of milliamperes. So, lalagyan natin siya ng quantity na ganyan and then milliamperes. VD is expressed in volts. The same with negative VD. Okay? Eh ano tong negative na kuryente? Meron ba yan? Yes. Negative ID. Usually, naka-picoamperes yan or milliamperes. So, mamaya explain ko kung bakit. Okay. Remember, meron akong sinabi sa inyo before yung tinatawag na threshold voltage. Threshold voltage. Ano ba yung threshold voltage na yun? So, isulat natin. Threshold voltage or represented as VTH, no, is the barrier potential required for the diode to conduct. Yun. Ganito lang yan eh. For example, meron tayong silicon. The threshold voltage of silicon is equal to 0.7. Okay? So, how do we illustrate that? Balik tayo dito sa PowerPoint. Yan. Sa forward bias natin tignan. So let's say this is silicon. Meron kang tinatawag na barrier potential. This is your barrier, yung hadlang or yung harang, no, sa kuryente. The depletion region acts as the barrier to the current. Ngayon, meron siyang corresponding what we call barrier potential. Remember, in electronics, ang potential is also known as voltage. Okay? May kinakailangan siyang voltahe para mag-conduct ng kuryente. May kinakailangan siyang voltahe para siya ay maging conductor. Kung ito ay silicon, the threshold voltage is equal to 0.7. So, halimbawa, ang in-apply natin dito is let's say 0.1 volt sa silicon diode natin. But take note, in reality, hindi tayo nagko-connect direkta ng supply sa diode. This is just for illustration purposes again. Nagko-connect tayo ng resistor in series with that. Okay? So malalaman natin yung pagdating natin sa mga different circuits natin. So nag-apply tayo ng 0.1 volts sa forward bias. The question is, may dadaloy na bang kuryente or is it considered as reverse bias? Meron tayong dalawang kondisyon. The first one, the anode must be positive with respect to the cathode. Cathode is represented as letter K. So huwag kayo malilito. Pero ang spelling niya cathode, C-A-T-H-O-D. Letter K lang yung ginagamit. Magkatunog naman daw kasi sila. Kasi yung letter C, ginagamit na yan for coulombs.
Okay? So K naman yung ginamit dito. So yan. For us to be able to say na naka-forward bias yung ating diode, number 1, A or the anode must be positive with respect to the cathode. Number 2, threshold voltage must be reached. Umabot ba sa threshold voltage? Check natin number 1. Is the anode positive with respect to the cathode? So positive yung anode natin, anode yung nasa P-type. Negative yung cathode natin, cathode nasa N-type. Pasok sa number 1. But pasok ba sa number 2? Anong threshold voltage ng silicon? 0.7. Ang ina-apply mo lang 0.1. Ito si 0.7, dito lang si 0.1. So hindi pa rin pasok yung number 2. We cannot say that the diode is fully conducting. Kasi hindi pa yan naaabot yung threshold voltage kahit na positive ang anode niya with respect to the cathode. Okay. So the question is, may dadaloy na ba kuryente dyan? Basically, almost wala. Almost zero. Pero merong dadaloy dyan, sobrang liit lang. Around, nasa picoampere siya. Okay? What if we increase this? Ginawa natin, for example, 0.3 volts. Pag 0.3 volts siya, pasok yung number 1, pero hindi pa rin pasok sa number 2. May dadaloy na bang kuryente? Yes, pero sobrang liit, which is essentially zero pa rin. Well, let's say, in-increase na natin yung voltahe. Ginawa natin 0.7. Will the diode conduct? Yes. Kasi pasok sa number 1, pasok din sa number 2. Naabot mo na yung 0.7. Okay? So, what if ginawa natin 0.8? Will it still conduct? Yes, pero magsisimula na siyang masunog. Kasi 0.7 yung kanyang rating and baka na-exceed na yung kuryente. No? In diodes, we have what we call the maximum forward current. Meron lang maximum na kuryente na pwede sa ating diode bago siya masunog. So you have to check yung tinatawag natin ng mga data sheet or specification sheets. No? In electronic design, kailangan magko-consult tayo sa mga sheets. So magpapakita ko mamaya ng example. In practice kasi, hindi naman tayo talaga nag-a-apply ng direkta ng voltahe sa diode. Nagko-connect tayo usually ng resistance na R sub S. We call this the series limiting resistor. Anong silbi ng series limiting resistor na yan? Lililimitahan niya yung kuryente, no, na pumapasok sa ating diode para hindi siya masunog. And nililimitahan din niya yung threshold voltage. So kapag na-forward bias na siya, at tumaas sa threshold voltage, i-maintain niya yan at 0.7. So don't worry, pagdating natin do sa circuits natin ng mga diodes, mas ma-ipepresent ko siya. Okay? All you have to understand, no, na kailangan maabot talaga yung threshold voltage bago siya ay mag-conduct. Okay? So nakikita niyo yung dependence ng kuryente sa voltahe, no? Habang nag-i-increase yung voltahe natin, yung kuryente natin unti-unting nag-i-increase din. Okay? We have what we call naghang on. Okay, nawala ata. Paki-ano niyo ako, paki-message niyo ako kung naririnig niyo ako, parang naghang ata yun. Dali. Nagpa-order na si Marvin, ah. Nagpa-order na ito si Marvin. Business niya ba yung puto? Okay naman tayo, no?
Kung, okay, sige, sige. Narinig naman daw. Ayun. So yun lang ang problema natin talaga sa online. Pag nagloko yung app or na ano yung internet, yun na tayo. Okay, saan na ako? Yan, so number 1, anode must be positive with respect to the cathode. Number 2, threshold voltage must be reached. Okay? So kinakailangan natin ma-consider itong dalawang to. Kailangan pasok dun sa dalawang kondisyon na yan para masabi natin na nagko-conduct or naka-on yung ating diode. Okay? So balik tayo doon sa characteristic curve. Yan. So yung barrier potential, kinakailangan nating ma-overcome. So para ma-overcome natin yung barrier potential, kailangan maabot yung threshold voltage. Sa silicon, that's 0.7. Sa germanium naman, mas mababa, which is equal to 0.3. Kung naalala nyo, yung band gap energy ng silicon is just equal to 0.67 eV. So ibig sabihin, kinakailangan lang ng 0.67 electron volts ng valence electron para siya ay mag-conduct. Okay? So next, threshold voltage ng gas or gallium arsenide is equal to 1.2 volts. But lalagyan ko to ng asterisk. Bakit? Kasi this is dependent on the construction. Depende siya sa construction and depende din siya doon sa ating kulay ng ating LED. Remember, yung gas or gallium arsenide is the base element na ginagamit natin for optoelectronics. So yung 1.2 na yan is just nominal or average or what we call in general. But meron tayong specific na threshold voltage. Depende sa construction. Okay? So yan yung mga threshold voltage natin. For this characteristic curve, consider silicon. So maglalagay ako dito ng 0.7. Let's say this is 0.7 volt. Okay? Diba sabi kailangan maabot yung 0.7 volt para siya ay fully mag-conduct. So this is what happens. So meron tayong silicon, no? So start tayo with no bias. Kapag no bias, wala daw kuryente. So nandito lang siya sa ating origin or sa gitna. Habang ini-increasean natin yung positive voltage with respect to the cathode, unti-unti siyang na-forward bias. Pero kung papansin niyo yung kulay red, mababa pa yung kuryente. Okay? Increase voltahe, almost zero yung kuryente pero unti-unti nag-increase. Pagdating ng threshold voltage, nagsisimula na siyang umangat. Okay? So this is what we call the forward bias region. Okay. Yung forward bias region na yan, ibig sabihin, naka-forward bias yung ating diode. So pasok dito yung dalawang kondisyon, yung number 1 tsaka number 2. Yun ang lagi niyong tatanungin sa sarili niyo, no? Kung paano natin malalaman kung naka-forward bias pa talaga at nagko-conduct yung ating diode. So this is what we call the diode characteristic curve for the forward bias region. Okay? This represents the property of the diode. Ulitin ko. This represents the property of the diode. Kasi pagdating natin sa load line analysis, for example lang, meron kasi tayong tinatawag na load line. Yung load line, for example, ito siya. This represents the property of the circuit. Okay? Yung kurba represents the property of the diode. Yung linya, it represents the property of the circuit. Meron tayong intersection. Yung tinatawag natin na Q point or quiescent point. So anyway, pagdating natin doon sa actual na circuit, no, malalaman natin yung kung paano natin madedetermine yung Q point na yan. Okay? So yun yung ating tinatawag na forward bias region. Kapag hindi niya naabot yung threshold voltage, kahit na positive ang anode with respect to the cathode, almost zero ang kuryente. But if it reaches 0.7, angat agad yung kuryente. Magko-conduct na agad siya. Kasi na-overcome na niya yung tinatawag na barrier potential. Okay, let's say if it is germanium, so let's say 0.3. Ang threshold voltage ni germanium 0.3, di ba? Sige.
So what happens if no bias? Zero. Zero yung kuryente. So nasa origin tayo. Habang ini-increase na natin yung voltahe nung nung germanium diode natin, lalong nag-i-increase yung kuryente natin. Pero paunti-unti, when it reaches 0.3, matik magko-contact na siya. Okay? So medyo pangit lang yung drawing ko. Ganito dapat itsura niya. Yan, pag ganyan. Okay? So ibig sabihin, mas mauuna na mag-conduct ang germanium kumpara sa silicon diode. But ang difference niyang dalawa, di ba, na banggit ko last time, silicon has better thermal characteristics. So ibig sabihin, kahit na uminit pa ng husto yung ating device, hindi ganun magbabago drastically yung kuryente at voltahe. So meron siyang good thermal characteristics yung ating silicon diode. And it's also sturdy. Diba? Hindi ko alam kung napakita ko sa inyo last time video kung paano siya gawin. Yung ingot and then hinihiwa siya, diba? Hindi siya madaling masira. So kaya majority of the electronic devices na ginagawa ngayon is made of silicon. Yung mga diode, yung mga transistors natin, mga IC, no, made of silicon yan. Kasi maganda yung characteristics. Okay. Next. So tapos na tayo sa forward bias region. Sa forward bias region, ito ay nangyayari kapag naka-forward bias ang diode. But what if naka-reverse bias? Remember sa reverse bias, no, negative ang anode, tapos positive ang cathode. So the more negative na ina-apply natin na voltahe between the terminals of our diode, no, mas lalo siyang nare-reverse bias. So this is what we call the reverse bias region, itong part na to. So this is the reverse bias region or RBR. Okay. So what if this is your diode, no? Diba sabi ko sa inyo, ang reverse bias, this is your anode, this is your cathode. Reverse bias is negative ang anode, positive ang cathode. Dito sa ating forward bias, this is the anode, this is the cathode. So positive ang anode, negative ang cathode. So if lalo tayo nag-a-apply ng mas mataas na negative na voltahe sa anode, ano kaya mangyayari sa kuryente? May dadaloy ba? Yes. Ang dadaloy is sobrang liit. We call that the leakage current, di ba? So dadaloy siya dito. So sobrang liit lang. Kaya kung mapapansin nyo, maliit lang siyang ganyan. This is around picoamperes or nanoamperes, like what I've said. Pero may hangganan yan, yung kuryente na yan in the reverse bias region. Tatandaan nyo, no? Magko-conduct din ba ng malaking kuryente ang diode sa reverse bias region? Kagaya ng nasa forward bias region? Yes. Kailan yun? Ito yan. Nag-conduct siya in the reverse direction. Kapag naabot niya, yung tinatawag nating V sub Z. Ano yung V sub Z? This is what we call the nominal Zener voltage. Yun, bagong term. Nominal Zener voltage. Okay? So, ang objective kasi ng mga diode, kailangan nagko-conduct siya ng kuryente kapag naka-forward bias at hindi siya nagko-conduct ng kuryente kapag naka-reverse bias. When we say hindi nagko-conduct, ibig sabihin yan, sobrang liit lang ng kuryente. That's why it's essentially equal to zero. Hindi naman talaga siya hindi nagko-conduct. May kuryente dumadaloy pero sobrang liit. Okay? So ang iniiwasan natin, itong part na yan. Ito. Yung part na yan. If ang function niya is a rectifier. Okay, tatandaan natin, no? If ang function ng diode is a rectifier which converts AC to DC, iiwasan natin to. Hindi dapat siya magko-conduct in the reverse direction. Kasi ganito yung mangyayari dyan. So before we proceed there, ito mangyari. Ang rectifier, so let me just draw it in the form of a block diagram muna para mas meron tayong general concept. So let's say this is your rectifier. Sabi ko sa inyo, di ba, ang function ng rectifier converts AC to pulsating DC, but AC to DC, kumbaga. So nagpasok ka ng AC. Let's say ganyan. Okay? Ang output mo, kung properly biased yung diode, is ganito. Let's say full wave siya. So isa lang yung direction. This is what we call
pulsating DC. Kasi may parang pulso. Pero DC pa rin siya kasi isang direction lang. Wala pa rin siyang frequency. Okay. So, what will happen if the diode conducts in the negative direction? Kagaya nung nangyari dito. Yan. So, what will happen kung hindi natin naiwasan na nag-conduct yung diode nung ni-reverse bias natin siya? Ang magiging output niya ganito. So, nagpasok ka ng AC, di ba? Magiging output mo is the same thing. So, no, rumekta lang. Kasi nag-conduct din siya sa negative direction. So, nakukuha niyo ba? No, yun ang iniiwasan natin, na mag-conduct ang diode in the negative direction kung ginagamit siya bilang isang rectifier. Okay? But, may but doon, no? Kailan ginagamit ang reverse bias region? Ginagamit natin to if the diode is used as a voltage regulator. Okay? The reverse bias region, or the RBR, is used if the diode acts as a voltage regulator. So ano ibig sabihin ng voltage regulator? Yung nagko-control ng voltahe, nag-regulate ng voltahe. Kung 5 volts lang siya, 5 volts lang. Kung 12 volts, 12 volts lang. So kino-control niya yung voltahe at a steady value or at a stable value. So magagamit natin yung diode niyan kung naka-reverse bias. Pero meron tayong special type of diode na ginagamit for voltage regulators, yung tinatawag natin na Zener diode. So don't worry. Actually, itong Zener diode, kasi meron tayong synchronous and asynchronous, di ba? Meron akong video nito. Ako rin yung nagdi-discuss doon. So parang nakikinig din lang kayo ng lecture. So ang magiging flow ng discussion natin for the Zener diode, yung sa video ko, i-send ko sa inyo yung link, no? But for personal consumption lang yun. Huwag nyo isi-share kahit kani-kanino, tayo-tayo lang dito sa klase. So ginawa ko yun for Aura College. So huwag nyo papakita kahit sa taga-ibang school. Okay. Kung gusto nyo mag-subscribe, maganda para kumita ako ng pera. Pero matagal pa yun kasi parang 20 pa lang yung subscribers ko. Kailangan ata ng 1,000 subscribers para kumita. But anyway, malay mo, 10 years from now, baka kumita ako doon sa YouTube channel ko. Okay? Next. So dito na tayo. Ang reverse bias region, may different parts yan. May different parts yung reverse bias region. So i-drawing natin siya dito ng separate. Ilang percent na ba yung kanina? 75. Try natin 75 kung malinaw yung sulat. Okay. So ito yung reverse bias region natin. Yan. So papaganyan. Inalis ko na yung axis, no, para malagyan ko siya ng mga proper labels. Okay. So this one, this corresponds to the Zener voltage. Okay. Kapag pinoject mo yan papunta sa y-axis, kailangan ko pa palang lagyan. Mga pala. Yan. Pag pinoject mo siya sa y-axis, meron siyang corresponding na kuryente. We call that I, Z, K. Okay? So this is what we call the Zener knee current. Ang Zener knee current is the current in the reverse direction, ibig sabihin from cathode to anode, no? Kapag na-reach natin ang Zener voltage. Ibig sabihin, nagsisimula na siya mag-conduct in the reverse direction. So ang kuryenteng corresponding current na kaakibat ng Zener voltage ay IZK or I sub ZK to be more precise. Okay. Next. Kung may minimum, meron tayong maximum. Ano yung maximum natin? We call that IZM. So IZM stands for maximum Zener regulating current. Yun yung IZM na tinatawag. Okay? So ang IZM is a property ng isang diode na hindi dapat ma-exceed
Kasi pag na-exceed mo yung maximum Zener regulating current, masusunog na yung Zener diode. Okay? Or it's also applicable sa mga regular na diode. So mamaya magpapakita ko ng datasheet, no, para ma-familiarize kayo sa datasheet. That's what I'm trying to teach my students over the years. No? Matuto kayo magbasa ng datasheet. Isipin nyo, nung college ako, hindi kami tinuruan magbasa ng datasheet. So we had to study it, no, by ourselves. So ito ituturo ko sa inyo. Kasi importante yon para malaman nyo yung mga different parameters ng mga different electronic devices. Okay? Next, kung may minimum, may maximum, merong gitna. Actually, yung value ng nasa gitna kahit saan sa curve natin. So this is what we call IZT or the Zener test current. So basically, kapag ang ating Zener diode nag-act as a regulator, properly biased siya, no, meron dumadaloy na kuryente. So this is the average current, Zener test current na tinatawag. But it can be different. Pwede siya mag-iba. Pwede siyang bumaba dyan, pwede siyang tumaas as long as nasa pagitan siya ng dalawang to. Hindi pwedeng bumaba kay IZK, hindi pwedeng bumaba kay tumaas kay IZN in the negative direction. Kasi ito, pag tumaas dito, masusunog. Ito, pag less than nito, hindi na siya magko-contact. So again, ang reverse bias region is ginagamit for voltage regulators. Particularly, yung tinatawag natin ng Zener diode. But for regular PN junction diodes, hindi natin ginagamit yan. Kailangan hindi siya mag-conduct. So how do we ensure that? How do we ensure na hindi magko-conduct ang ating PN junction diode kapag naka-reverse bias? So papakita ko sa inyo yung example ng isang datasheet para maintindihan yung sinasabi ko. Dali lang. So, libre lang naman to sa internet, no? Itong mga datasheet na to. So, depende sa company. So, itong company na nag-produce nitong diode na to, ang pangalan onsemi, meron Texas Instruments, may Motorola. So, depende sa company. Pwede silang magkakaiba ng properties, may onting pagkakaiba, pero halos pare-pareho yung kanilang function or operation. Halimbawa, yung 1N4001, meron ding pinoproduce yung, let's say, yung Fairchild Semiconductors, may 1N4001 din sila. So, different companies can produce the same line of semiconductor devices. So ito, halimbawa sa onsemi. Ang unang titignan natin sa isang datasheet, yung tinatawag na maximum ratings or absolute maximum ratings in some datasheet. So, ito kasi, very important to maximum ratings na to for us to determine ano yung hindi dapat ma-exceed. Ano yung pinakamataas na value. Halimbawa ito, peak repetitive reverse voltage or VRRM. Actually, this is also known as PRRV. So sa 1N4001 tayo tumutok. Okay? So 50 volts. 50 volts to nandito yung unit. 50 volts. So 1N4002, 100 volts. Anong ibig sabihin yan? Nung PRRV na yan or VRRM, VRWM, PIV. So yun yung mga terminologies, no? PRRV is the maximum voltage, no, na iniiwasan natin. Kasi kapag yan ay na-exceed, pwede siyang mag-conduct. Okay? If it is a regular PN junction diode. Di ba, ang regular PN junction diode, gusto natin magko-conduct sa forward bias at hindi magko-conduct sa reverse bias. So kapag 50 volts yan, maximum natin, kailangan yung reverse bias voltage natin, let's say this is your diode. Ito yung diode natin. Let's say 1N4001. Naka-reverse bias daw. Anode, cathode. Paano siya reverse bias? Negative ang anode, positive ang cathode. Reverse bias, matic. So, if 1N4001, ang ginagamit natin, ang PRRV natin, is equal to 50 volts. Kailangan hindi maabot ng 50 volts. Bakit? Pag naabot mo yan, anong mangyayari? Conduct siya. Magko-conduct siya. Okay? So halimbawa,
In the reverse bias region, kasi hindi natin maiwasan na magkaroon ng reverse bias, especially sa rectifiers, kasi ang input mo AC, positive o nag-negative na. Sa negative, nag-reverse bias yan. Okay? So let's say, ang input mo dito is 30 volts. Okay? So, pasok pa ba yung 1N4001? Yes, kasi ang maximum niya 50. Hindi niya dapat maabot yung 50 sa reverse bias region. Yun ang nire-represent ng PRRD. But what if your input is, let's say, 60 volts? Pasok pa ba siya? Yung 1N4001, hindi mo na pwedeng gamitin yan. Bakit? Kasi magko-conduct na siya in the negative direction. Ito yung 50, which is the rating ng ating diode. Ito yung 60, ito yung input mo. Na-exceed na niya. We're talking of the reverse bias, ha? So, na-exceed na niya. Nung na-exceed niya, edi rumekta na rin lang yung output mo. Ang objective natin, from AC to pulsating DC. Hindi siya magiging ganito kapag na-exceed niya si PRRV. So, anong decision mo ngayon dyan as the designer ng circuit? Kung 60 volts yan, baka gusto kong babaan na lang yung input voltage, which is in some cases hindi pwede. Kasi usually yung mga input voltage, yan talaga yung required sa mga electronic system. So what you do is you adjust the diode. Anong pag-a-adjust ang gagamitin natin? Instead of using 1N4001, baka pwede natin gamitin si 1N4002. Okay? Kasi ang rating niya, 100 volts. So balik tayo doon. So nung ginamit mo si 1N4002, ang PRRV niya is equal to 100 volts. So kapag ang input mo ay 60 volts, pwede mo bang gamitin si 1N4002? Yes. Kasi ito si 100 volts, ito lang yung input mo. Okay? Yun ang importance ng PRRV or the peak repetitive reverse voltage. Okay? So other parameters na kailangan natin consider. PRRV is also known as PIV, peak inverse voltage. Yun ang ibang pangalan niya. Okay. Yung iba skip na natin, no? Kasi medyo complicated. Ito. Average rectified forward current. So ito yung mga importante talaga. So ibig sabihin yan, hanggang 1 ampere ang kaya niya. Etong lahat na to, 1N4001 hanggang 1N4007. So hanggang 1 ampere siya. What if ang requirement ng circuit mo is, let's say, 1.5 amperes? So pwede mo pa bang gamitin yung mga diode? Hindi na. Hindi hanap ka na ng ibang diode that can support 1.5 amperes. So yun yung importante dito sa datasheet na makikita natin. Okay? The question is, bakit hindi ko na lang gamitin si 1N4007? Kasi siya yung may pinakamataas. Instead of bibili pa ako nito tapos hindi pala pwede, edi kunin ko na yung mas mataas. Tignan nyo. So ito yung itsura niya. 1N4001. Yan siya. Ito si 1N4007. So kung titignan dito sa pictures, halos magkamukha sila. Ayan. Ito. Kasi iba-iba yung yung zoom eh. But magkaiba sila ng size. So yung 1N4007 medyo mas mataba siya compared sa 1N4001. Eh kung gusto mong maliit na circuit, tapos pasok naman para si 1N4001, eh di si kay 4001 ka. Ito pa, isa pa. Si 1N4148. Ito mas maliit. Glass body naman siya. Okay? So ito, mas maliit siya compared sa 1N4001. Yung may stripe doon, di ba sabi ko sa inyo, usually yung may stripe na silver, yan yung cathode. Yan yung N-type material. Yung walang stripe, yung itim lang, yan yung anode or P-type material. Kapag ganito naman yung klase ng packaging niya, yung may linya, yun yung cathode, yung black, and yung parang glass part na yun yung anode. Basta kung nasaan yung linya, yun yung cathode natin. Yun yung tatandaan nyo. Kung may question kayo, tanong lang habang i-check ko muna yung ating attendance.
whiteboard. Yan. So yun yung mga importante sa diode characteristic, sa data sheet na tinatawag. So search na sa internet, sa Google, no? Yung model number, tapos yung data sheet, may PDF naman yan, libre yan. Kapag nagde-design kayo yung circuit, titignan nyo palagi yung mga ganyan. Okay, so balik tayo dito. So this is what we call the diode characteristic curve. So we have the forward bias region again, and this is the reverse bias region. Okay, so meron tayong tinatawag na simulation software. Yung simulation software, gusto kong ma-utilize natin dito sa klase natin kasi ginagamit din niya sa industry yung simulation software. Simulation software, ito yung mga apps na ginagamit natin to construct circuits and test circuits without having to physically construct it. So, pwede nating i-design sa computer muna, tetestingin natin kung ano magiging response ng input natin, ng output, ano magiging voltahe at kuryente, without having to really construct it sa ating breadboard. So this is your breadboard. Napakita ko naman sa inyo last time to. No? So, and also, ang advantage ng simulation is hindi siya sumasabog. Okay? Kasi may mga circuits na kapag namali kayo, so pwedeng pumutok, so nabaliktad yung capacitor, pwede siyang pumutok. No? Or nabaliktad yung polarity ng supply natin, pwedeng pumutok. No? So marami na akong na-experience yan before dun sa mga unang batches ng ACE. May mga pumutok na mga capacitor kasi nagkamali. No? Hindi muna nila tinest yung circuit using simulation software. Kasi hindi pa naman ganun kauso dati yun. So ang gagamitin natin dito, papakita ko sa inyo. Maybe yung iba sa inyo familiar na dito. Ito yung tinatawag na multisim. So ipapakita ko sa inyo ito ngayon kasi i-display natin yung diode characteristic curve using multisim. Okay? So ito yung ating tinatawag na workspace. So para magalaw natin siya kung meron kayong mouse, yung roller natin, yun yung nagzo-zoom. Ayan. And then parang AutoCAD siya. Kung marunong kayo mag-AutoCAD, pag pinindot niyo yung roller, pwede nyo i-drag yung workspace and then zoom out. Ayan. So ito yung mga parts ng ating multisim. So I believe baka inano na rin to sa laboratory nyo yung simulation. No? Pero kasi ito, i-demonstrate ko kung paano i-trace or i-plot yung diode characteristic curve. So I'll put here muna yung diode. Yan. So I'll choose 1N400. Nandito sa kabilang screen ko. Hindi ko na i-drag dyan. Okay. So yan yung diode natin. So I'm going to test it or I'm going to display the diode characteristic curve using, so nandito sa kanan yung mga test devices natin, yung IV analyzer. So that's current and voltage. So lagay natin dyan. Okay? And then you just connect it sa anode. Itong isa sa cathode. Okay. And then double click yung IV analyzer. Simulate parameters. Okay, magsisimula tayo sa 0 volts. So type nyo lang dito 0. Okay, and then stop is let's say 1.5 volts kasi silicon to eh. So 0.7 magko-conduct na siya. So hindi natin kailangan ng sobrang laking voltahe para ma-display yung kanyang characteristics. Increment, gawin nating 1 volt. Ay 1 millivolt. Yan, para ano siya, yung maliliit yung steps niya. Okay, and then press the run or play button. Hintayin lang natin. So, ito kasi hindi original tong multisim ko. Alam niyo na kung ano to. Kasi ang multisim, it costs thousands to. But sa industry, usually ginagamit tong multisim. Okay. So, yan. So, this is your diode characteristic curve. So, this is 1N4001. So, this is probably around 0.7. So, from 0, ini-increase mo yung voltaheng ganyan, hindi niyo makikita yung increase sa kuryente kasi sobrang liit niya. Nung naabot niya yung 0.7, which is the threshold voltage, na-overcome mo na yung barrier potential. Nagsisimula na siya ngayon mag-conduct. So this is how we display the diode characteristic curve using multisim. There are other simulation software kagaya nung Tinkercad, yung online. Merong multisim live, papakita ko rin sa inyo.
Hindi ko alam kung napakita sa inyo ito ni Sir Chris, no? Yung Multisim Live. Libre lang to online, pero limited lang siya, hindi kagaya yung standalone na Multisim. So magsa-sign up ka lang. Ayan, so may mga pwedeng mong may kung ano magagawa ng Multisim, magagawa rin sa Multisim Live, pero may onting limitations. Hindi maraming limitations kasi nga libre lang to. Okay? Pwede rin yung Tinkercad, pwede rin yung Simul IDE. Ito 'yon. Simul IDE, another simulation software. Medyo pangit siya kumpara sa Multisim kasi libre nga lang to. So free to download yan. Pwede yung practicing niyan. Okay. Yeah. Okay, so next. So baka meron kayong question about sa diode characteristic curve. Bago tayo what do you call this? Bago tayo tumuloy dun sa actual na rectifiers natin. I-type niyo lang doon sa ating chat. So yun na. Ay, question. Malakas po sa CPU. Actually, papakita ko sa inyo. Dali. Ano ba yung... Ito yung aking computer. Ito yung specs ng computer ko. Hindi ako kung madadrag ko dyan. Yan. Yan yung specs ng computer ko. Kahapon lang tinest ko. Naghang yung Multisim. Pero siguro dahil hindi siya original. Alam niyo na kung saan ko siya kinuha. Baka yun lang. Pero most of the circuits na sinisimulate ko dito gumagana naman. So at this device specification, gagana siya ng maayos kung similar sa ganito yung inyong mga computer. Okay. But ginamit ko rin siya before, mas mababa yung yung isang computer ko. Nasa around 1.5 gigahertz yung processor speed, tapos parang 4 gigs lang yung RAM ko. Gumagana naman siya ng maayos. Ayun. Tapos 64 bits din yung OS tsaka yung processor. Ayan. Ayun. So baka may questions bago tayo mag-proceed dun sa actual na wave shaping circuits na sinasabi ko. So sabihin niyo lang ako kung malabo or Kasi hindi ko talaga makuha yung timpla nitong whiteboard na to. Kung ano yung malinaw, ano yung malabo. Minsan sinasabi ng mga estudyante ko, malabo daw. Or baka ako yung malabo na nagsasalita. Okay. Yan. So, the first application ng mga semiconductor diodes, yung tinatawag natin na wave shaping circuits. Yan. So, I think medyo makapal naman yung sulat nito. Wave shaping circuits. So, from the name itself, nag-shape siya ng wave. Wave shaping mainly, meron tayong tinatawag na clippers, meron tayong clampers, meron tayong rectifiers. So, ang di-discuss natin, yung rectifiers. Ano ba yung rectifiers? These are circuits that convert AC voltage to pulsating DC. To be more specific. Okay? Meron tayong mga different types of rectifiers. So yung unang-unang i-discuss natin, yung tinatawag na half-wave rectifier. Half-wave rectifier. But before we discuss that, i-discuss ko muna sa inyo yung tinatawag na transformer. Hindi yung mga Autobot Decepticon. So, transformer. Ano ba yung transformers? Pwede natin isulat as X. And then quote. Single quote. Transformers. Yung X kasi, ibig sabihin yan, trans. Okay? So, trans. So, yung word na transistor sa electronics, pwede nating express as existor. Okay? Transgender. Yan, so pwede natin X-gender. X tapos gender. Ganyan. So, anyway. Transformers. Ano ba yung transformers? These are actually devices that steps up or steps down voltage levels. Meron tayong mga different types yan. Ang transformers, meron tayong winding sa loob. So, di ba, kung makikita nyo sa mga electronic shops, meron mga nakalagay na rewinding services. Di ba? Ano yung nire-rewind doon? Nire-rewind, inuulit yung winding
ng mga transformers or inuulit yung winding sa mga electric fan. Kasi electric fan natin, merong winding din sa loob yan. Okay? So we have what we call the primary winding and we have the secondary winding. So this is the schematic symbol ng transformer. Schematic symbol lang to. In reality, hindi talaga ganito yung itsura. Schematic symbol lang. So we have winding. This is the primary winding. Kasi gagamitin natin to sa rectifiers, no? Primary winding. And this is the secondary winding. Okay. So meron kang tinatawag na V sub P. O gawin natin V sub pri para primary voltage. Kasi yung V sub P, ginamit natin yan sa sine wave, di ba? Yung peak voltage. So ito, tawagin natin Vsec na lang. Kasi in some books, V sub P yan, ito V sub S. So baka malito kayo dun sa ano. Actually, ito lumabas ito sa board exam ko. Way back 2001. Kinwestiyon ko nga yung proctor kasi maling given. Eh yung proctor namin ng board exam, hindi naman ECE. So sila yung mga ano ata yun, mga public school teachers. So sila yung tinanong ko sa kanya. So hindi niya ako masagot. Tinumble-jumble ko na lang given until nakuha ko yung sagot pero wala doon sa choices. Okay. So ang primary winding, so may winding ka dyan ng tinatawag natin na transformer wire or yung magnet wire. Magnet wire, kung may makikita ko nito sa Google, pakita ko sa inyo. Alam meron naman ito. Ang magnet wire. Ayan. So ganito yung itsura ng magnet wire. Yan. So wire siya na sobrang nipis. Tapos meron siyang coating na parang varnish. May coating siya. Okay? Kasi ang gagawin mo, i-wind mo yan. Hindi pwedeng walang coating yan. Pag walang coating yan, eh di nag-conduct na yung kuryente agad. So ito yung magnet wire. Tingnan ko kung meron siyang nakahila dito. Ayan. So ganito siya kanipis. Yan. May coating siya na parang varnish. So hindi nagko-conduct yung outer layer niyan, yung dulo lang. So usually yung dulo, tinatanggal yung varnish para mag-conduct siya. So yan yung materials na ginagamit sa mga sa primary tsaka sa secondary winding natin. Okay? So yan, meron tayong winding diyan, primary and secondary. Take note, ang primary winding hindi direktang nakakonekta kay secondary winding. So for example, we have here 220 volts RMS. Tapos, usually, di ba, meron tayo sa mga bahay, yung mga AVR, automatic voltage regulator. Yan. So, sinasaksak mo sa 220, pwede siya magkaroon ng 220 tsaka 110. So, let's say 110 yan. Okay. Paano nagkakaroon ng voltage sa kabila? Hindi naman pala direktang nakakonect yung primary sa secondary. Okay, although may transformers na ganun. Okay? But majority ng mga transformers separated or isolated yung primary sa secondary. Paano nagkakaroon ng voltahe dito? This is what we call magnetic coupling. Okay, they are magnetically coupled. Ang nagko-connect lang sa primary at sa secondary ay magnetic field. Hindi ko alam kung napag-aralan nyo ito sa physics 2, yung kapag may dumadaan na kuryente sa isang conductor, magkakaroon ka magnetic field. Okay? So, baka hindi. Discuss ko na lang. Let's say this is your conductor. Isang copper wire. Ganyan. Kunwari maganda yung drawing. Copper wire yan. Okay. May dumadaan na kuryente. Ay. So, di ba lang kung naturo, no? Ginagamit natin yung left-hand rule. Left-hand rule. So, kung ano yung direction ng kuryente, so, pag ganyan na, di ko alam kung nakikita yung daliri ko. Pag ganyan yung direction ng kuryente, yung 4 fingers natin, yan yung direction ng magnetic field. So, papaganito. Pag ganyan yung direction ng magnetic field. Okay? So, represented by B. Okay? So, yan yung nangyayari. No? Kapag dumaan ang kuryente sa isang conductor,
there will be an induced magnetic field. But what if ganito? Ito yung iyong copper wire. Tapos, nakasagap siya ng magnetic field. Anong mangyayari doon sa copper wire? Kapag ang copper wire or conductor nakasagap ng magnetic field, may dadaloy na kuryente. This is what we call electromagnetic induction. Okay? Ulitin ko. Copper wire or conductor nakasalo ng magnetic field, magkakaroon siya ng kuryente. Okay? So that's called electromagnetic induction. Yun ang principle ng transformer. Ayan, balik tayo dito. O ito, di ba, sasaksak mo sa saksakan yan dun sa outlet natin. Pag sinaksak mo, papasok yung kuryente doon sa hot or sa live, dadaloy doon sa, gawin natin pula. Ano ba, sinaksak mo? Ito yung outlet natin. Plug. Sinaksak mo sa outlet. Papasok dyan yung kuryente, iikot-ikot siya dun sa winding, babalik siya sa neutral. Okay? And then magre-reverse yung kanyang direction. Ganun din. Kapag, kasi AC yan, di ba? So kapag positive half cycle, from live to neutral. Pag negative half cycle, ang movement niya from neutral to live. So nag-alternate ng direction. Dahil AC nga yung pumapasok dyan. So dahil may dumadaan na kuryente dyan, pag ang kuryente dumaan sa conductor, magkakaroon ng magnetic field. So magkakaroon ka ng magnetic field na nakapalibot sa primary winding. Okay? Yung magnetic field na yon masasalo ni secondary winding. Okay? Pag nasalo siya ni secondary winding, anong sabi ko kanina? Conductor, nakasalo ng magnetic field, magkakaroon siya ng ng kuryente. Therefore, magkakaroon siya ng voltahe dyan. Nagkakaroon ng kuryente at voltahe yung secondary dahil sinasalo niya yung magnetic field na ginagawa ng primary. And that is what we call electromagnetic induction. And they are called magnetically coupled. Okay? Or magnetic coupling. There's no direct connection between the primary and the secondary. Ang connection lang nila ay yung magnetic field. Okay? So we have different parameters with this. Ang voltahe natin sa primary, we call that V sub pri. Pri na lang gamitin natin, wag na V sub P. So this is the primary voltage. And N pri na lang for number of turns sa primary. Yung number ng ikot ng winding. Yung magnet wire na pinakita ko sa inyo, iniikot yan doon. Okay? And then we have, for the secondary winding, we have V sec, we have secondary voltage, and then we have N sec, or the secondary number of turns sa secondary. Yan. So meron tayong formula na ginagamit to relate the four parameters. So we have the primary voltage, V pri divided by N pri equals V sec over N sec. Okay, so halimbawa, ang primary voltage natin is, let's say, 220 volts. Ang number of turns mo sa primary is, let's say, 10,000 turns. At ang gusto mong voltahe sa secondary, kasi meron mga transformers na from 220 ginagawang 110, di ba? So let's say V set. Gusto mo 110 volts. Ilan daw dapat ang number of turns sa secondary? Ilan daw dapat yung ikot sa secondary? Gagamitin mo lang tong equation na to, napakadali. Or by just looking at it,
alam mo na 5,000 turns kasi kalahati. Pero in some cases kasi pwede mong i-step down yan ng 4.5 volts. From 220 gagawing 4.5 volts, gagawing 12 volts, so on and so forth. So let's use this formula for the benefit of all. So N sec, or the number of turns sa secondary, number of ikot, this is equal to V sec over V prime times the number of turns sa primary. So i-substitute natin yung given. We have 110 volts over 220 volts times 10,000 turns. Yan. So ano makakancel dito? Makakancel yung volts. Matitira na lang yung unit ng turns. So this is equal to 0.5 times 10,000 turns, which is equal to 5,000 turns. So kailangan mo daw ng 5,000 na ikot ng magnet wire sa secondary para magkaroon ka ng 110 volts sa secondary. Okay, so this is what we call the transformer equation or transformer ratio. What tinatawag. Ito ang question dyan. Ano ang transformer ratio natin? Ang primary winding natin is 10,000 turns. This is the primary winding. Ang secondary is 5,000 turns. So this is 2:1. So this is what we call the transformer ratio. So ibig sabihin, 2 parts ng primary, 1 part lang yung secondary. Okay? The next. Meron tayong, tapusin ko lang itong sa transformers bago natin ituloy yung sa rectifier. Ano na yun? Types of transformers. So transformer types. Number 1, we have step down transformer. Sa step down transformer, ang primary winding is greater than the secondary winding. So itong example ko kanina, this is an example of a step down transformer. Kasi yung primary, pagdating sa secondary mo, mababa na. In most cases, sa electronics, meron tayong tinatawag na multi-tap na transformer. So ibig sabihin nun, wala akong example dito. Sa next meeting, kukunin ko sa lab. Yung primary natin, ito yung primary, no? Yan. Yung secondary natin ganito. So posibleng step down at let's say 12 volts. And then dito, we have 6 volts. Then we have 4.5 volts. So this is called multi-tap. Ibig sabihin multi-tap, marami siyang posibleng output sa secondary. But still, this is step down. Kasi from 220, binabaan niya papuntang 12 volts, 6 volts, or 4.5 volts. Usually, ito yung ginagamit natin. Okay, step down. Okay, ang step down transformer, sa drawing, to be precise, no, mas maliit yung itsura ng secondary winding. So ito, this is the schematic symbol of step down transformer. Or pwede rin naman ganito. In some cases kasi, ganito yung ginagawa. Pareho yung laki sa drawing ng primary at secondary. Nilalagay na lang yung transformer ratio. So let's say 2:1. So matic, step down na yan. Kasi 2 parts ng primary, 1 part na lang sa secondary. Okay, yun yung step down transformer. Usually ginagamit natin to sa mga electronic circuits. Kasi electronic circuits only use small DC voltages like 3 volts, 3.3, 5 volts, 4.5, 4.7, so on and so forth. So kailangan natin ng step-down transformers for electronic circuits. Of course, meron tayong step-up transformer. Ito normally ginagamit natin to for electrical systems. So ang step-up transformer, ang number of turns ng primary ay less than the number of turns sa secondary. So to be more precise, ganito yung itsura ng kanyang schematic symbol. So mas malaki yung drawing. Pero pwede rin natin gawing ratio. No? Parang ganito. Equal yung laki sa drawing, halimbawa 1:2. So nagpasok ka for example ng 110 volts, labas nito 220 volts. Okay? So acceptable naman yung ganito. Okay?
So, ginagamit ito more likely sa mga electrical systems. No? Probably nakarinig na kayo ng step-up transformer sa mga bahay nyo. Especially mga nakatira sa malalayo like Gordon Heights. Saan ba yung may nakita kong step-up? Yung mga malalayo doon sa Santa Rita, merong mga step-up transformers na ini-install. Kasi galing sa power supply ng electric company natin, masyado nang malayo. So maraming losses. Kaya pagdating doon, mababa na lang yung voltahe. So nag-i-install yung power company ng step-up transformer para tumaas yung voltahe pagdating sa mga bahay natin. Okay? So usually ito in electrical system, number 1 in electronic systems. Number 3, meron pa bang number 3? Kasi yung isa bumaba, yung isa tumaas. Meron ganito. Primary voltage is equal to secondary voltage. Ano pa silbi nun? Di wag ka na gumamit na transformer, di ba? Bakit? Equal din naman. So 220 tapos 220 din yung lalabas. Para saan pa? This is what we call isolation transformer. Ang isolation transformer is used usually sa mga AVR to regulate the voltage. Diba? Sa mga AVR natin, sa mga computer, sa mga different electronic appliances, saksak mo 220, sasaksak mo pa rin sa 220. So yan, isang application. Another application of isolation transformer is for servicing. Pag nagre-repair or nagta-troubleshoot ng mga electronic devices, kagaya ng TV, and all of those electronic devices, gumagamit ng isolation transformer yung mga technician usually. Sa Pilipinas, parang hindi siya gaano ginagamit, pero kapag simple lang naman yung sira ng mga gamit. Ang ginagawa kasi ng isolation transformer, instead na, ito yan, no? Halimbawa, ito yung TV, for example lang, direkta mo siya sa 220 volts. Okay, tapos, tumulo yung pawis mo habang sineservice mo yung TV, tapos nagkaroon ng short circuit, tapos nahawakan mo siya, makukuryente ka ng mataas na kuryente. Kasi rekta siya sa power outlet. Ang isolation transformer hindi. So let's say this is the isolation transformer. Siya yung nakasaksak sa outlet. Paglabas dito, mababa na lang yung kuryente. So let's say ang rating nito 1 ampere. Ang pinakamataas lang na pwedeng lumabas dito 1 ampere. Eh dito, ilang amperes yan? Merong 10 amperes. So depende do sa breaker sa bahay ninyo. Diba? So yun ang purpose ng isolation transformer. To isolate yung tina-troubleshoot na device or appliance from the power outlet. Kasi masyado mataas yung kuryente na pwedeng ibigay ng power outlet. This is used for servicing, for safety ng technician. Okay, so those are the 3 types of transformers. Okay, step down for electronics, step up for electrical, and isolation transformer for electronics and electrical also, and for servicing. Okay, so I think hanggang doon muna i-discuss ko. Next meeting ko na i-discuss yung wave shaping circuits. Ano pala? Tawag dito. Diode models pala tayo, nakalimutan ko. Diode models, yung piecewise linear, ideal diode, and then yung practical diode, and then wave shaping circuits. Okay? So kung wala tayong questions, I think we can, I'll just see you next meeting. Okay.